Okay mga kapatid, bukod sa tumitinding tension dito sa West Philippine Sea, ito ang isa pa sa dapat nating uh, pakinggan eh, no? Ito pa yung sa dapat nating uh, isipin mga tol. Na wag naman sana mangyari. Yung North Korea kasi kamakailan nagpalipad sila ng ballistic missile na aabot daw no sa kalupaan ng US. Pero mo yung ginagawa ng North Korea, di ba? Hindi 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 mo pa sasabing wala nagte-testing lang sila. Provocation talaga yung ginagawa nila mga tol. No, nakakatawang isipin, akala mo napakalaki ng bansa nila eh, pero iba talaga kay isipan ni Kim Jong Un. Eh. So eto mula sa UNTV may may balita tayong pakinggan, no. US, Japan at South Korea. Yan. Tatlong bansa yan mga tol ha? na nasa first world country din yan. Sinagot ang babalang nuclear war ni Korean leader, ni North Korean leader Kim Jong Un. Tatlong bansa yan Kim Jong Un, mag-isip-isip ka. Kawawa mga mamamayan mo. 'Di diba? At Siyempre mga kapatid, alam naman natin hindi uubra si Kim Jong-un dito sa tatlong bansang to. Pero siyempre, kapag nangyari ang nuclear war at nuclear war na yan mga kapatid, hindi maganda yan sa buong mundo. Hindi maganda yan mga kapatid, maniwala kayo. Siyempre, alam niya naman ninyo eh. So ito, ba uh, balitang natin at bibigyan natin ng reaction video mula rito sa UNTV mga kapatid. So wag na natin patagalin pa. Teka. Yan, total wala na rin naman tayong hinihintay na. Panoorin na natin to mga kapatid. Nagbabala si North Korean leader Kim Jong-un na hindi ito magdadalawang isip na maglunsad ng nuclear attack kung may provokasyon ng nuke. Dibong may, may provokasyon ng nuke, eh, siya nga nagpo-provoke mga tol. Di ba? Isa na lang yung napaghuhuli, napag-iiwanan no sa buong mundo mga tol. Tingnan niyo yung calendar diyan yung mga taga diyan sa North Korea o kaya may nagpunta na ba diyan? Search niyo na lang sa YouTube o sa Google mga tol. ibang ibang nga yung ano nila diyan, eh. ibang ibang-iba nga yung date nila diyan eh. Nagsimula yung date nila yung kapanganakan ng mga yung pinaka leader nila eh. Doon nagsimula yung date nila eh. 'Di ba? Kakaiba rin tong leader kasi dito talaga may sariling mundo eh, no? Hindi natin alam bakit nasa Earth eh. Na maglunsad ng nuclear attack kung may provokasyon ng nuke. Ginawa nito ang babala kasunod ng pagpupulong sa pagitan ng South Korea at Estados Unidos sa Washington Ayun. noong nakalipas na linggo. Dito tinalakay ang pagkakaroon ng nuclear deterrence kung magkakaroon ng conflict sa North. Ayun, kaya naman pala naghihimotok si Kim Jong-un. Kasi nagmeeting yung kanyang rival no at saka US president. Eh di ba, kasalanan din naman kasi ng Amerika mga tol kaya nahatihan eh. May, may kasalanan din ng Amerika dyan eh, di ba? North Korea kaya nahati yan eh. Pero ngayon, eto nga nagiihimutok yung uh, North Korean leader kasi nagmeeting o uh, nagpulong si uh, South Korean leader at saka si Biden. Kasunod ng warning ni Kim, agad naman naglabas ng bahayagang Washington, Seoul at Tokyo. Nanawagan ito sa Pyongyang na ihinto ang pagsasagawa nang anumang provocations at tanggapin ang panawagang pagkakaroon ng mahalagang dialogo ng walang preconditions. Diba ano ba naman ayaw nyo ba ng kapayapaan? Diba ayaw nyo ba ng uh, masayang mundo? <laughs> ano ba naman problema nitong ano ba naman problema nitong leader na to, 'di ba, mga tol? Napakasarap ba buhay sana sa mundo ng uh, payapa. Pero lagi nga natin na uh, pinag-uusapan din mga tol dito sa ating YouTube channel yung about sa Bible, may mga propesya kasi na sinasabing titindig ang bansa laban sa bansa, di ba? Ma lalaganap ang karahasan mga tol at magkakaroon ng paglalaban, mga gera mga tol. Hindi natin pwedeng pigilan mga tol kung ano yung nakasulat sa banal na aklat. Kung ikaw ay naniniwala sa Biblia siguro hindi mo na ako kontrahin dito, no. Do naganap na yung una at ikalawang digma ang pandaigdig, wala na din naman sinasabi sa Bible kung ilang ulit yung mangyayari, di ba? Basta ang alam natin, nakasulat sa Bible, na magkakaraaalingaw-ngaw ang mga labanan, di ba? So eto, naganap na yung one and two. Naganap na lahat-lahat na mga nakasulat don na palatandaan daw ng ikalawang pagparito ng ating Panginoong Heso Kristo. Isusugu na siya mga kapatid para hukuman ang daigdig, di ba? So etong naikita natin at mga nababalitaan natin na sa TV o sa mga balita, hindi na natin to dapat pang ikagulat. Kasi totoo naman mga tol na mangyayari at mangyayari yan. Kung ikaw ay sumasampalataya sa Bible, di pa tayo pinapanganak lahat eh. Nakasulat na magkakaroon ng mga pandemya. Totoo, nagkaroon talaga ng mga pandemya. Sinabing magi ang mga tao magiging uh, maibigin sa salapi, magiging ganid. O diba? Diyan tayo nagkakanda leche-leche, naghihirap mga tol dahil sa mga ganid sa salapi. Eh. Ibebenta yung mga lupain. Ibebenta kahit yung mismong bansa mo eh. Diba? Ibebenta kahit yung mismong kalahi niya. Yung kapamilya niya, magiging kaaway niya para sa kapangyarihan. Yung mga kaibigan niya, magiging kaaway din niya para sa kapangyarihan mga tol. Diba? Lahat tatablahin na. Diba? Tapos yung mga lindol. O, noong unang panahon malakas ang lindol pero mas kakaiba ngayon, 'di ba? Sunod-sunod yung mga paglindol at saka yung mga trahedya mga tol. Kung makikita mo, isa na lang yung bagay na hindi pa natutupad, 'di ba? Na nakasulat din mismo sa Biblia. Ano yung ano yung bagay na hindi pa natutupad? Yung mismong araw na isusugo ng Panginoong Diyos ang Panginoong Heso Kristo. Kasi nung tinanong ang Panginoong Heso Kristo kung kailan magaganap yun. ba diba? Nagbigay siya ng mga babalae eh, nung nasa bundok siya ng ulibo. ba diba? Nilapitan siya ng mga alagad niya at tinanong kung kailan magaganap yung mga sinasabi ni Jesus o ikalawang pagparito ni Jesus. At naikita nga natin mga tol na nasa mga wakas ng lupa na tayo. ba diba? Hindi natin pwedeng sabihing matagal pa yan, matagal pa yan. Kasi kitang-kita naman natin yung mga nagaganap, yung mga nababalitaan natin. O ngayon, saan ba nagkakaroon ng kaguluhan ngayon? Di ba? Meron. Di ba? Tapos ito yung tension dito sa West Philippine Sea. Kinasasangkutan din niya ng maraming bansa. O tapos eto ngayong balitang to na panood natin, mga tol. Di ba? Yung uh, North Korean leader, ewan ko, may sapak ata sa pag-iisip to. Di ba? Ayaw ng kapayapaan. Gusto lagi, kaguluhan. Diba? Sa lahat ng mga gulo o gera, mga tol, ito yung pinakamahirap mangyari kapag nagkaroon ng uh, nook Kasi kapag naganap yan, mga tol, talagang lalaganap sa buong mundo yung ano nyan, yung mga particles nyan, nook particles nyan, at kahit na hindi ka-apektado dun sa mismong digma, malanghap mo lang yung hangin na yan, iba't ibang mga sakit ang mga madadanas natin, mga tol. At eto, pwede nating sabihin na talagang palatandaan na to ng uh, kawakasan, mga tol, no? Hindi nga natin, hindi nga natin alam kung kailan magaganap 'yan pero yung mga palatandaan nagaganap na mga tol. At 'yun nang uh, 'yun nang uh, ibig sabihin ay malapit na nasa mga pintuan na nga sabing ganun mga tol eh, di ba? Kung ikaw palagi ka naikinig di ba? Lagi ka na sa church. Lagi ewan ko kung sa mga church ninyo tinuturo yung tungkol dito mga tol kasi sa amin laging laging napag-aaralan to mga tol para ang mga ang mga tao ay laging maging handa. Hindi tayo tutulog-tulog. Lahat tayo dapat magbagong buhay na. Kasi kahit ng Panginoong Jesus hindi niya alam. <laughs> Imagine mo ah, kahit ang Panginoong Jesus hindi niya alam. di ba diba? sabi, kahit ang mga anghel sa langit o kahit ang anak, hindi nalalaman kung kailan magaganap ang mga yan. Tanging ang ama lang. No? Tanging ang ama lang sa langit ang nakakaalam kung kailan ito darating mga tol. Kaya tayo dapat maging handa tayo. Buti nga binigyan tayo ng mga babala eh. 'di ba Itong mga naikita natin ngayon, itong mga balitang napapanood natin, mga palatandaan 'yan, 'di ba? Mga babalayan na dapat lalo tayong maging ano, lalo tayong maging uh, lumapit no sa Panginoong Diyos. Kasi kung napapansin mo ngayon, iba na mga tao ngayon, mga tol. ba? Diba? Napapansin niyo ibang-iba na mga tao ngayon, mga kabataan, mas lalo silang nagiging agresibo. Dito sa Pilipinas dati mga mahinhin na mga babae, ngayon tingnan mo, panood ka sa mga social media account, magugulat ka na lang eh. 'Di ba? Magugulat ka na lang talaga eh kung ano-ano na mga pinopost nilang content at saka kung ano-ano nilang ginagawa nila eh. ba diba? Hindi na, hindi na ganun ka-religious ang Pilipino ngayon. Unlike nung unang panahon, masyado tayong religyoso. Masyado na, masyado na talaga magulo. Dito pa lang sa Pilipinas, naaalala mo dati ang mga kandado lang ng bintana. Isang pirasong kahoy lang na iipit mong ganun. Tapos sa mga pinto, pako lang. Di ba safe ka ng makakatulog sa gabi. Ngayon, iba na mga tol. May gate ka na, may padlock ka pa, yung iba, smart, smart lock pa, di ba? Iba na, iba na. Minsan nga, nakakandado na lahat, hindi mo alam, nasa loob na pala yung ano eh, kalaban eh. Talagang sobrang lapit na mga tol. Kaya, eto nakikita natin yung mga ganitong balitang napapanood natin. Babalayan para sa ating lahat na dapat maghanda na tayo, di ba? So ito ang balitang pinanood natin ngayon mula sa UNTV mga kapatid. So ito, delegado to, no? US, Japan, South Korea. Diba? Sinagot yung uh, North Korean leader Kim Jong-un mga kapatid. Grabe, no? So hanggang sa muli mga kapatid, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.